Ito mga idol is Toyota Avanza to. Papalit tayo ng rocker pinion nito. Yan, laking tagas na mga idol. Yan, tagas na rin idol ang kanyang. Uy, sira na rin ang tie rod in ito. Lambot na. Ito mga idol, dinala ito sa akin ng may-ari. At tumatagas daw ang kanyang power steering TF. Titingnan natin kung ano maganda nito. Huwag may tama ng shafting nito, kapag tayo ng buo. Bago assembly na. Idol, kakalasin lang natin to. Hindi na ito ordinary sa inyo mga idol. Ito i-share ko lang sa inyo kung paano ko gagawin ito. Yan, kung paano ang resulta nito. Para meron kayong konting tip na kung anong dapat gagawin kung meron kayong ganitong Avanza. Yan. Okay. Mabaklasin natin ito. Ayan, idol. Ito idol, stabilizer link. Sira na rin to. Yan. Papalitan na rin natin yan. Kalug na yan. Stabilizers. Tie rod in, palit na rin. Yan lang. Okay. Toyota Avanza to idol. 2011 model. Yan. Kabilaan na rin, stabilizer. Wala na rin. Stabilizer leg. Palit na rin tayo yan. Ayan. Okay. Matanggal na pala natin idol. Ayan. Ito na idol. Ibuksan natin yan. Para makita natin kung ito problema niya. Idol, tatanggalin natin to para makita natin yung loob nito, laman loob. Sira na rin pala yung bushing nito idol. Ayan. Kaya halos ang gagastusin niya rito papabushing ito machine shop. Tignan natin kung kukumpare natin sa brand new sa repair. Okay. Tanggalin natin ito. Sira na rin itong tie rod in idol.
itago mo. Ayan idol, may lock ito sa loob idol. Ayan. Dinala ko. Ayun, sa loob. Ayan, may spring lock. Lumalawa na nga sa WD-40. May tama na rin shafting nito. Ayan, tatanggalin natin to yung idol lock na to. Ayan. Sisikwatin lang ng long nose yan. Kalawang lang idol, oh. Oh. Ayan lock niya. Ayan, hindi na pwede talaga ito idol. Ito mga idol, kapag gumagawa kayo ng power steering, huwag niyong pilitin na ipalis to. Kasi ako marami na experience yan eh. Yung iba pinapalis yan. Tapos pinuputulan nila yung spring, yung oil seal. Para kumapit nga naman. Pero idol, so para sa akin, hindi po pwede na. Dahil pabalik-balik na ang trabaho niyan. Sumikpit. Yan. Ngayon ito, hindi ko na re-repair ito idol. Papapalitan ko na lang ito ng assembly. Assembly ng buo. Hindi na pwedeng repairin yan. Hindi pipilit natin na papalitan ng repair kit. Hindi na po pwede. Kasi yung standard kasi ng sukat nito, mabibili repair kit, hindi na katulad ng original talagang standard. Kapag pinapolish nyo to, pwedeng ipolish to. Halimbawa, may customer kayong kapos ang budget. Halimbawa, walang budget na pambiling buo, assembly nito. Pwede ito idol, pero matagal na isang buwan yan. Tatagas ulit yan kasi malakas ang pam nito. Yan. Kaya yung mga naggagawa, nagmekaniko dyan, baguhan, huwag na kayo mag-try na magawa nito na ipapa-machine shop nyo. Okay? Napalit po tayo ng assembly na nito, idol. Total, binanggit ko naman yan sa may-ari bago ko binaklas ito, idol. Binanggit ko naman sa kanya yun. Kung talagang hindi na kailangang repairin, palit tayo ng assembly. Okay, idol. Update natin. Update kayo mamaya pag anong sabi ng may-ari, okay? 6.5 hours later. Yan mga idol, ito na yung bagong rack and pinion. Replacement lang ito mga idol. Yan. Ito yung luma niya. Kung nare-repair pa kasi natin ito idol, halos parehas lang ang gagastusin. Konting diferensya lang. Kaya nag-decide yung may-ari, bago na lang. Yan. Sasalpak na lang natin itong buo. Paliterad in na lang. Yan mga idol, kakabitan natin itong bago. Yan. Kaya mga idol, ito yung bago ng Terra din. Stabilizer link, ito na yung bago. Kapit na rin natin yung idol. Kapit na rin pala namin yung bago. Ayan o. Ito na yung bago niya. Kakabit na natin yung Terra din sa stabilizer link.
idol, naikabit na natin to, tera yung bago na. Ngayon, kaya pinakabit ko muna yung gulong para diretsong manibela. Bago natin ikakabit ito. Yan, itong crossbar. Kailan diretso din sa manibela yan. Para hindi na tayo masyado mag-align ng ano. Lulukan yan doon sa dulo, rest may 12 yan doon para maurong ng konti. Dito? Yung sa dulo. May 12 yan dyan. Yan mga idol. Isa nakalay na itong rack and pinion sa Tyrant nakalay na yan. Ngayon, ito na lang i-alay natin sa taas na to. Yung galing sa manibela para sentro din doon. Ayan mga idol, naluwagan natin yung ayan, yung sa dulo na yan, ito ayan, para may urong siya. Ayan mga idol, may tagas din yung kanyang ano, ayan, may tagas din kanyang coolant. Titingnan natin kung saan nagagaling. Dadamay na natin yan. Baka mag-overheat ang may-ari nito eh. Kawawa naman. Hanapin na natin yan kung saan nagagaling yan. Ayan. Idol, nakabit na namin. Nakasentro na yung manibela yan doon. Ayan. Para hindi na masyado mag-ano ng adjustment ng gulong. Kalain siya. Balik sa dati. Ganun pa, papasili pa rin ito sa alignment. Kahit na padubol sa alignment. Ayan. Saka na rin kakabit yung hose. Yung dalawang hose na ito. Mga idol, yung sa coolant niya, ang tagas niya is nandito sa ilalim. Ayan, hindi makita halos. Ayun, sa likod. Hindi ko rin makita halos, kaya dinikit ko na lang yung video. Halos dukutin to. Maraming malaking trabaho to, dahil babaklasin. Ayan mga idol, oh. Halos dinikit ko na yung camera, video natin, oh. Sikip. Kaya yun ang tagas ng coolant. Hindi natin alam kung kaya abiso muna natin sa may-ari yan. Okay. Kaya mga idol, gagawin natin yung tagas ng coolant kung sa likod. Titignan natin kung madudukot. Ngayon natin ito ibabaw nito. Kasi napakasikip eh. Ayun, sa likod. Likod na likod. Tanggalin natin ito ibabaw para makita natin kung kayang dukutin dun sa likod. Lumalakas ang tagas.
dukot dito, idol. Ayan. Sa likod na to. Yung mga idol sa mga thermostat ang may tagas. Oh. Pahirapan lang ang pagdukot. Ayan. Ngunit, Silant na lang siguro yan. Ayan, idol. Ano sa loob? Mga idol, nakabit na namin sa likod. Ayun, hindi lang talaga makita. Ngayon, kaninag na lang sa salamin. Hindi lang makita, idol, di mo kasi cellphone. Ayan, ito. Yung kinakabitan na hose na yan. Diyan tumagas yung, yan. Diyan tumagas yung kulang. Ginamay na rin yan, idol, para wala nang problema may-ari. Kakabit natin yung ibabaw. Nakabit na natin yung ibabaw, patutuyuin na lang natin yung silang na ginalagay natin. Ayan. Para mapanggal na natin. Pensyon na, hindi makita talaga sa video, hindi magkasya cellphone. Pasikip. Ayan, idol. Obserbahan natin mamaya kung may tutulupan kulant. Patigas-tigas lang muna ng kaunti. 2,000 years later. Ayan mga idol, mandar na siya. Obserbahan na lang natin kung may tutulo pa. Tama natin ito. Tingnan natin yung manibela. Ang priority nito, idol, ang dapat papagawa nito ng may-ari, ano? Power steering. Ayan, malambot naman. Ayan. Malambot siya. Okay na ito, idol. Bago, wala nang problema. Bali, dinamay na lang natin, idol, yung leak ng coolant kasi baka mag-overheat yung may-ari. Wala naman sa'yo sinabing ano yun, na yun ang problema. Pero ang problema nito, yung mga talagang rack and pinion. Ayan mga idol, okay na ito. Hanggang dito na lang. Good luck na ako sa inyo. So nga pala sa mga subscriber ko, sa viewers, maraming salamat po sa inyo. Wala akong sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sana gusto nyo itong aking munting video sa ngayon. So good luck. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo lahat. Idol. Bye bye.